Nag-crave kami ng mga pagkain sa Dabis. Kaya naisipan naming dumaan sa branch nila dito sa May Mandawi, katabi ng UB. First time po namin dito, kaya nagtingin-tingin kami sa area nila. Ang ganda, simple but elegant. May mga iba't ibang nakasabit, lights, bikes, plaka, at syempre, ang daming taong kumakain. Ito pala yung menu nila. Ang sasarap, kaya nag-order na agad si Mrs. At habang inintay yung order namin, naglaro muna sila ni Sax ng bato-bato pick. Bigla kong napansin na tumitingin yung mga tao sa amin. Kaya pala, kasi kami yung nag-play sa TV. Mukhang gutom na nga si Mrs. Buti na lang dumating na yung order namin. We have triple cheeseburger, bunless burger, chicken nuggets, Asian salad, at ang umuusok-usok pa na sizzling burger stick. Oh no! Wow! Thank you Lord! Kain po! Sinimulan agad ni Mrs. kainin yung burger niya. Naku po! Juicy! Wow! Meaty! First bite! Second bite! Wow! Ang sarap! At di rin nagpahuli si Sax. Binanatan agad niya yung order niya na chicken nuggets. Simula nung mag-diet, ay nailigan na din ni Mrs. na kumain ng vegetable salad. Lami gido. Ako naman, hiniwak ko agad sa gitna yung burger. Okay. At syempre, since triple cheeseburger to, siguro may 3 patty at 3 cheese sa loob. Biro lang po. Talaga namang sarap tingnan ng burger nila. Oh my God! Wow! Kung nakikita nyo yan mga kastudyo, sobrang juicy at meaty talaga. Big bite. Wow! Isa pa nga. Para lalong sumarap, nilagyan ko ng gravy. Panalo talaga. Tikman naman natin yung usok kanina. Uy, nawala na pala yung usok sa tagal mag-sit up. Pero oks lang yan, masarap pa din. 100% quality talaga mga burger patty nila dito. Muntik na akong mabulunan kaya inom muna tayo ng cucumber lemon juice. Solve ang cravings! At yun na nga, kumain na kami buong pamilya. Thank you so much Dabis Ultimate Burger. If you like this kind of content, let us know. Comment down below. And don't forget to share. Peace!